Play card mo ganyan. Sia. Card is Sia.
Nakasikan pa kami ni Makoy pre. Jer. Pero Jer. Low. Nakasikat pa si Makoy bago kami umalis. Oh, sayang na. Di pa napasama. Eh, gusto mo bang multiplayer eh? Nakasama lang namin itong batang ito. Kahit ano? Lang namin sa ano. Ay, wala na si ano? Si Makoy. Multiplayer. May trabaho daw eh. May pasok. Sige. Multiplayer daw siya. Try Okay natin. lang multiplayer sa'yo? Okay lang. Sige. English speaking. English speaking. Okay. Oh, okay. Hello. Ciao. How do you do? Hi, bro. What's up? Not much. Get a dub. Lowe's wants your home's inside Crank as man, well as pipe. the outside. With Valspar Ultra Interior Paint starting at $25.98 per gallon and up to $500 off select major appliance purchases. Stop by Do you- Lowe's in-store do you or have shop a online this PlayStation? Memorial Day. Lowe's, home to any budget, home to any possibility. No. PlayStation. No, siya mo PC. Must-ask store to apply discount rates. We are in a Can't be personal combined with more computer. discounts. Savings vary based on eligible Desktop. total purchase. Yeah, but US my brother, Hi, it's Jan from my Toyota. brother Summer's computer. finally here, and with a great deal on a new Ah. Camry, RAV4, Highlander, Okay. Tacoma, and more, you can celebrate all of your favorite summer holidays, like Cinco de Mayo, Load. Independence Day, International Pizza Party Day. Pepperoni, please. And by pepperoni, I mean Hawaiian. Kick off summer at your Toyota dealer, where you can save big I don't on know all how your to play favorites. this game. event ends June 1st. See your participating Toyota dealer Labre. today. Toyota, let's go places. Jer. Introducing Dogfish Head Scratch Yes, Made hello. Canned Cocktails. There's strawberry and honeyberry vodka lemonade, Yo. soda, and cherry I don't know how to play this game, man. Dogfish.com Ano for to? availability. Dogfish Head Distilling Nasa gulag ako eh. Drink responsible. Even me. Old gulag. This is the old gulag. Oh, What? round loss? What? Oh. What? What happened? Okay, let's... Okay. Let's do this. Kumisi pa ako eh. Isang salarin sa drawing. Okay. Song! My dad. 1 versus 2. GG, guys. GG. GG. Parang gulag to eh, no? Ito yung gulag eh, na luma. Gulag. This is the old gulag. Oh. Wow. God. Campus. Gulo. One wall, guys. Water. Bagay na. Okay. Hindi manalo. Can't win. Oh! No. Focus on the next round. That's Right, move your ass. Oh, Chad. Wow. Shake it off. Focus on the next round. 0-5. I'm 4 for nothing. Flying, you lot are shit. shut up. This round, push them back. Who's that? Who's that Pokemon? Who's that Pokemon? Middle. Good guys. Nice one. Woo. Nice one. Sucker. Nice one there. Nice one there. Take this
round, we stay alive. Let's go. Okay. What is this? I think it's a Gatling gun. Where's one Gatling gun? No, some more. Bravo! Yeah! Wow. Yeah! Yeah, boy. Oh my god. It's down to this round. Push them back. We can even the score, okay? Pagkampare daw, pagkampare. Wow. Wow! No. Nice one, Vicky. GG, guys. Not gonna take it lying down. Dakal. GG. GG, boy. Dalawa lang napatay ka. Oh my god. Do you guys want to do the quick list? Did I curse you? Oh yeah, I mean the quick play. Map. Pick the ship. Ano kaya rocket leader? Yeah. You. Il tuo amico? Zero. What happened? What's happened, bro? Nothing. What's up, bro? Hi, guys. Suck. It's your first choice. So. Quanti anni hai, Gabri? Quanti anni hai? 10 years old. Zero. Ano yun, Lod? 10 years old lang daw siya, Lord. 10 years old. Oh, okay. How Yeah, 10 years how old. old are you? I'm 30. Me, 50. I'm 50. Kwanta? Italiano si Gabriel. Lui è Oh. italiano, Giorgio. Sì, italiano. Oh, Italiano. Che se lo cominciato senza morire. He loves pizza and spaghetti. Ma c'è proprio sauce. Pizza Italiano. Pizza italiano, buonissimo. Italian. Presto. Ti ricordi, Gabri? Do you remember McCoy? Gabri? McCoy. Oh yeah, Africano. He is Africano. Like this map. Yeah. Tara magpa-level The dito, enemy pre. collects those tags. Take command. Drop off points. Nessuno. Minchia, non bola. Nessuno bola fare. Nice. Wow. Wow. Wow, wow. Nga. Ipapi mo niyan. Points done. Super risultato. Dopo ci Down.
Keep pushing. Jumper! Nice one. Nice one. Headshot. I'm taking fire. You're losing control. Dude, you steal my kill. Headshot. Enemy personal radar overhead. Oh, hell, dude! What? Headshot. Double kill headshot. What's the impostor? Enemy cluster strike. Take cover. Set command. Allied UAV overhead. Taking fire. Yeah. Okay. Ah! Back down. Enemy at the junkyard. Set command. Wow, wow. War of the world. Siyempre may kung mag-snipe dun sa kabila. Puro attack ang kalaban ha. Oo, puro push to. Puro bakbakan to. Come on, come on. Set command. I need to fly. Nice one there. فرق دي بواحد فوق. Oh. Nice snipe ako. Oh, stupid. Stupid. Uy. Na-stun ko yung sarili. Come on. Not over. Get out there first. Diversity Lowe's list. While there's innovation in everything, it's just Come some of the experts' on. top picks for 2020. Objective is lost. Touch. Thanks to Samsung Connected Appliances. Repel the HDTV home. أنا Exclusive new 4,300. What's the left? pros. To see who made the Oh, you're يومي عندي هكا. On this Wednesday in Hidden Valley Ranch Night history, we recognize Kelly for bringing exciting new flavors to family dinner with just a few shakes of HVR seasoning in tonight's level chicken kong bacon casserole. Karne. In the family's words, I hereby declare this day Wildcard Wednesday. add Hidden Valley Ranch seasoning to your grocery list and shake up dinner time with just a few shakes of HVR seasoning in tonight's chicken bacon casserole. Introducing Dogfish Head canned cocktails. Made with ingredients sourced from earth and oven, these canned cocktails are scratch made using blissfully inefficient recipes, overactive imaginations, and a process of inner. Hi. Hello.
How are you? I... No. Perché? Team deathmatch. Set mine. Here they come. Attack! Command is ours. Maintain pressure. Set mine. Losing control. Let's see. Oh, come on! Enemy personal radar overhead. Set mine. Command is ours. Set mine. Ground. Focus. Set mine. They've reached the halfway point. Set mine. Fall back. We will return. Come on. Ikaw, Almost.
Dami ko pinatay dyan. Damage return, Pedro, madon. Almost. That was close. Not really. Come on. Stop. Come on, guys. We infection. Hey. Hey. Charles. Sai. Carlisle. Sai. Dimmi. Niente. Sono qua. Oh, c'è una femmina. Come Isabella. Sì. Quella di livello 29. 29? Ah, Isabella. In italiano. Infected. Survive at all costs. Oh. Perché? Che cos'è? E questa cos'è? Cosa facciamo? Claymore. Enemy UAV overhead. Nice. Enemy at the stone bridge. Terzo. Cos'è il terzo? Yeah. Okay. We don't hear you, my friend. Can you hear me? Can you hear me? Yeah. Whoa. At first game, Vinto. teach me the eye. Well earned. Oh yeah, what a baby. Yeah. Isabella. Dove come zombie? Hi guys, what's up? Quanti nemici che da bloccare? Oh. Dai, ce l'ho. Magari fate il coltello oro. Hi guys, how are you? With a note saying, I'm alright. there you go. Well, at least we know where you
Where you from? Hello, guys. Guys, what's up? Hello. Hello. Zero, are you there? Yeah, eating. Dove sono in partita? Non ti I'm sono eating. sentire. While playing. Are you there? Yo, yo. Yo. Okay, now we can hear you, my friend. Hello. Hello. Yes. Where are you from? I'm from the UK. Where are you from? UK. From Italy. Nice, dude. I'm from Philippines. Nice. But we are Filipino. What? Yeah. Wait, how do you know Nice. me? How do you know me? Yo, I saw your mic before immediately. Guys, come. Guys, come here. Come here. Shut up! Guys, come here. Shut up! Horton. Yeah. Oh, what the fuck? Hey, your mum's making Polynesian burger, man. You literally all running around. What to say? Bro, what to say? What's wrong with your microphone? Zombie. Nice one. Sorry. Okay. I just shut myself, mate. This kid got in my way and they all started running from me and I was fuming. Oh damn! Yeah, they're here. They're definitely here. Oh yeah. They're on Main Street, guys. Or they were, at least. Oh! Yeah. They're all the way back Main Street. The right side, right side. Dude, you suck, bro. You're welcome. You're gonna die, bro. You're gonna die. You're gonna die, bro. Come on. Come here. How did I miss it? Oh, they're hiding in there. They're camping. Not anymore. Let's go. Happy campers. No one's still alive, Nicole. Where was he? Oh. He's in the graveyard bit. Yeah. Oh my god. Let's get him, guys. It's just camping there. Come in. Nice one. Got you. Suck your mama. Nice one, guys. Let's Let's go. get them, guys. Come on. He's so mad. Someone watch Italian. It was me. It Let's was me. go. Yeah. Come on, guys. Sing this attack and spin dance. Oh, one more spawning. Come on. Get the fucking way. Ivan. Where are they? He's there, right side. He's coming fast. Oh my Probably god. fucking their mom. What you saying? Repeat it. Okay, Where guys. are they? Gaat het met jullie? Oh, he's on top. Hey, let's go. Come on, He's gonna guys. die. Hey, nice one. Let's go. Return home bloody Good and vibe never forget. gamer. Good work. Sup, bro? This Yeah, is bro. the one playing Minecraft. Streaming on Oh, YouTube. even with the Good fist. vibe gamer. Let's go. Yeah, what's Oh up? my god. I will watch you, man. What do you I'm mean? going Good to vibe. prepare a cereal. Good vibe. Good. I will follow you, man.
I will follow you wherever you go. 07. What's up, guys? Good vibe gamer. Good vibe. vibe. Gamer. Oh. 007, James Bond. 07. Yeah, my God. Can we play Infected? How old are you? 40. 40. 40 ako. 40. 50. Me, 50. When? Hi guys, I kill. Bueno, 50. Bueno. What? What is happening? 50 años. Spanish pala yun, ano? Good luck, bro. Nice playing with you. Oh, guys, I kill. I kill you. Let's go. By the way, Rolly, if you want to add me, my Activision account is on top of the chat, bro. Okay, bro. Infected. Panoorin mo sila, pre. Pre. Nasa ano? Panoorin mo yung ano. Stream. Oo, stream nila. Mga taga-UK. What? What the? Oh guys, come here. Come here. Come. Oh, I got one more. Fucking Norway. Come on. But I'm bad. But Yeah, man. So big. yeah, shut the fuck up. Oh, I got one more. Let's fucking go. One more. Let's fucking go. That was a quick round. Yeah, we got 6 of them. Holy crap. I see. Yeah, I don't give a fuck about shit. Last guy, let's get him. Let's kick his ass. I hit him once. Hey, man, Hey, let's go. That was a good game. Let's go. That was a fast game. What? Okay, bye guys. I'm going to prepare here. Oh, CB with the toy knife. Let's go. Nice one. Streaming sila, pre. Dami niyang, pre. I gotta invite you to the
Mm. I'll try to check it out. Infected. Hey, we're not infected. Oh yeah, that's Infected. Do whatever it takes to survive. Soldier, we're live, okay? Yeah. Gertero, yeah, we're live, right? Yes, yes. Yes, okay. Planting Claymore. Live. CBS, CBS. Oh, come on. Hunt them down. Enemy at the warehouse. I will hunt them down. Oh, no way, dude. Check fire. Enemy at the warehouse. Oh. Enemy at the garage. No, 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 no. Die. Enemy at the jungle. There, are you still there? Oh, no. There's something. Oh. Ah, yes. There, are you still there? Yep. Come on, guys, next man. Okay, I see it. I see it. This. Where? Can I kill? Can I see, please? Where? Guys, try please, I want to kill him. No, I can't. Come on, guys. They'll return Waiting, home Jeremy. bloody Oh, and yeah. empty-handed. Good work. Good work. Hello, serious. Paul. Carl, are you okay? Yeah. There, are you okay? Yes. Oh, okay. I don't serious. Yeah, that's all.
Infected. Survive at all costs. Are you okay, Jer? Jer, are you okay, my friend? Guys, all I'm on, muted. I'm yeah. muted. Sorry. Okay. Yeah. You guys wanna play Rebirth next or? Okay. Guys, sino guys, present? please shoot Claymore for What? come on. Are you okay? What? Right, we'll lie further. Right. Come on. They're all in one side. Yeah. He died. I'm dead, man. I'm dead. Oh, come on, bro. How long does it take you to make your own morning? 15 minutes. I get one dry. It should have been down tonight. What time is it? Roughly tonight. 16 months, yeah, so what you do is when you're the first one, go for food question. What? Just do it. Massively. I'm a thumb. No, I'm not. I have blood dye. How do I know? There's no force. I haven't. There's some
Hey, I'm on an extra dinner tomorrow. No. I wasn't a zombie. No, zombie, you're a fake. You're a boy. Where? Oh, I'm going to be so weird, but make fun tomorrow. We'll make one like twice in 17 days, 18 days. Come on, guys, chill. Okay. See now by Friday, spot time off. See by Friday, spot time off. I hope I'm not sick for the next 4 weeks when I'm on day out. Like my stomach turn, I won't be able to eat proper. When I have my beans, potatoes, and rashers. I can't even. Leon, did you eat beans and potatoes the other day? No. What? Oh, no. You didn't? Revert. Yeah. Let's play Revert. No, you didn't get gravy. Gravy. But what like this for dinner tomorrow? Jar lang tayo dyan. Sige. Yeah. But I. Devo andare. Oh. Yun. Gusto niya maglaro? Namamatay. Yung kasama mo? Sino? Si ano? Hindi na. Ngayon lang namin nakilala yun. Ay, nakayangin lang ba? Oo, nakilala lang namin sa river. Kala ko, ano? Relatives mo. Hindi. Tara. Wala si Wala. Mako yan, Hindi ko hindi ako makapatay sa doon sa huling laban. Kasi ayoko yun. Yung susugod ka doon sa mga may baril. Ikaw nakaano ka lang. Balisong. Ayoko nga yun. Nainip nga ako. Gusto ko nga mag-stay doon sa likod. Wala na. Ako na nga. Dumapaan na lang ako doon sa gilid. Pero pag hindi ako gumalaw mababan. Hindi maganda yun, Lods. Hindi maganda yung larong yun, no? Magiging kutsilyo yun sa'yo. Ano yata? Palitan? Pag napatay mo yata yung isa sa kanila, mapupa. Hindi ko alam kung ganun eh. Paano yun pag anak ng teteng? Tayo naman ang may baril. Lugi tayo doon pag kutsilyo. Walang ya. Sino bang kasama natin? Wala ka bang mayaya? Meron pero nag-accept eh. Koy, ano naman. Niyayaya mo? Si Esrek. Kilala mo yun?
May team yan, pre. May team na iba yan. May team na ba yan? Ito, Oo, may Rex team Chris yan, pre. TV. Kilala mo to? Rex Chris TV. Hindi. Hindi ko kilala yun tol. Sa ano ko eh, list ko eh. Wala si Lodi Tulog Sino- na tulog pa si Sino? Si Santino? Dexter? Santino to. Tulog na tulog ba? Try natin, Rebirth. Sige. Gusto mo Rebirth o Battle Royale na trios? Okay lang din. Okay lang din ako sa river. Okay lang din ako sa river. Tara. Nahinip ako dun sa larong yun. Yung infected na yun. Ayoko yun. So, yung ibang laro pwede pa sa akin. Yung capture the flag, Pwede pa, mga ganun. Oo, yun nga. Kahit ako. Yung shoot the ship, no? Lang yan. Yung mga infected, ayoko yun. Tsaka yung kanina, yung sa gulag. Yung gulag. What up, Steph Bata. Curry? Ba, Steph Curry? Wala na, natalo na eh. Kaya naglalaro na lang ng Warzone. Baka siya na yan eh. Warzone na lang, Curry. Wala na eh. Wala nang basketball. Sabay sumagot mo. Sabihin ko, sabi mo? Warzone na lang. Warzone na lang. Ang dilim pa kanina, botang. Naka night vision mo. Warm up done. Time to kick this off. Enemy soldier incoming. 20 kills tayo dito. 30 kills. Right. Let's go, Steph Curry. Sorry. No more basketball, no more basketball. Battle Royale. Gumanda pang FPS ko. Hindi nanggal ko lang ano. Be advised, gas Yung filter. Gusto ko rin sana gamitin yung filter pero yung nababawasan yung performance ng graphics card ko. Kaya tinanggal ko na. Okay na to. Uy. Okay na to, tol. bounty target is up. Let's get it done. Okay na to, tol. Solve na ako dito. Set command. Basta kita mo yung kalaban maganda. Saka smooth na, no? Oo, saka smooth kasi siya. Ano yung processor mo sa'yo? Naka-AMD ka ba? Ano to? Intel? Ha? Ano yun? Yung CPU Ito, mo? basta binili ko na lang to eh. Nakano ako to eh. Naka-laptop akong gaming. Okay. Nice Uy, tapos kinonect ko lang sa screen na malaki to. Nice. Kitang-kita mo pala yung kalaban. Mas malaki pa sa'yo yung kalaban pag malaki yung screen. Ganda nga eh. Sabi ko Chester, ganitong gawin niya eh. Ito ginawa ko. Kitang-kita, kalaban. Oo, okay. Kitang-kita to. Smooth na smooth ang ano. Bumili akong pang gaming na laptop tapos ginawa ko bumili ako ng screen.
Patay pa na ako. Putang ina yan. Nadali pa ako nun. Naku, nakakuha ng baril. Sa taas sila. Baba. Akitin ko. Rocket launcher ko. Ay, may ingat na. Nakakagad, oh. Nakanik to yun. Coming. Oh, bro, his shield broken. Ayan. Target is up. Let's get it done. Mabalik ko. Ito na siya. Nasa akin, pre. Jer. Oh! Baka ano? Patay mo. Nice! Woo! Siya na naman, Jer. Babalik ulit yan. Masamang loob eh. Babalik siya. Kaya naman, nagalit nga. Minumura pa ako. Oh! Steph Curry is here. Oh no, it's not. It's not Steph Curry. He's got an RPG. Kaputaan na questa. Ang yan. Ito ang tungtong gusto kong patayin. Ano yun? Parang glitch. Oo nga, no? Kita ka lahat eh. Loadout to. Ay, layo. Steph Curry. Pumunta ka sa loadout, pre. Oo, nasa loadout ako. May tao to, la. Ayun sila, oh. Tayo loadout. Uy, saan yan? Putang ina, snipe ako. Sa may tower, pre. Uy! Yan na. Tinira ka din. Daya yun. Ayaw to. Carry, help us. Steph Curry. Papalayan tayo. Diyan na. Sige, pre. Mababaril yan. Yun, buhay na. Ingat lang kayo, ingat ya. Ayun. Buti pang hindi ako nagpakamatay. You have extra plates? Steph Curry? Nagsasalita ba? He can hear us probably. No, I don't have any more plates, sorry. Oh, okay. Okay. Nice one, Terry. There you go. There you are. I'm going to the loadout, okay? Yep. Back up me, please. Yeah. Are you Stephen Curry? Oh, there's an enemy, my friend. There's an enemy. There, enemy, Jer. Enemy at the loadout, Jer. Come here. I'm going to the back. There you go. They're pushing, Jer. They're pushing. He got me. Stay alive. Yeah. Stay alive. Stay alive. I have gun. Is that you, Biggie? Is that you? Oh. I'm gonna go for my loadout. There's an enemy, my friend. Coming there. Loadout is live. No, it's you. Target down! Oh, I'm dead, man. I'm just on go already. Okay.
Camping. Nice game set. Tangina, nauna pa akong bumaril. Yeah. Ikaw kasi, binati mo si Kerry pero nagsalita. Napilitan, ano? Hiningihan ko ng ng plato eh. Plates. Yo, plates. Nasa harapan ko lang siya. Talagang in-install pa yung mic niya eh, para sumagot eh. Nahanap pa siguro sa may baol. Nahanap niya siguro. Laban ngayon. Washington, Philadelphia, New York, Atlanta, Memphis, Utah. Tapos Lakers ulit. Sorry, walang kamat si Embiid eh. Sa kanila pa si Howard. Lakas din. Malakas pa rin yan eh. Sa defense. Wala silang sentro. Ang Washington pre, si Lopez lang naman nila. May na naman katawan ni Lopez. Wala. May na yun. Hindi pwedeng pang main yan. Ay. Parang Gasol din. Oo, parang Gasol dati malakas eh. Pero pang backup na lang siya. Wala na ngayon eh. All-star pa si Gasol dati. Nagpakain ng aso ito, pinatay ko. Wala mga idol natin eh, hindi nagdalawa. Wala yung mga magbubuhat. Napagod na yata kabubuhat eh. Ganun. Mabibigat. Yung mga trabaho kasi ito. Wala yung mga... Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Is anyone near this? Konti lang building. Ay, sa taas pala yun. Enemy dropping into the AO. Targets Ay, may bumaba pa. Bounty target is up. Let's get it done. Ay! Kalaban pala yan. Ang inang gago. Pinatay pa kayo dalawa. Oo nga eh. Ano kasi kayo eh, nag-overlap. Akala ko kakampi. Hindi niya alam na hindi na ako. Hindi ka laban ulit. Dito sa may tangke. Sa may launcher. Ilan pre, ilan? Dalawa. Nasa may rocket launcher. Meron ulit? Yun o. Riot shield. Punta ako sa likod nila. Magugulat yan. Nag-snap. Putang na lakas ng snap ah. Naku puta, nag-charge pa. Walang baril. Step bro. Step bro. Step bro. You got me, step bro. Staying alive. Staying alive. Staying alive.
Wala, dalawang basuka naman ang gamit ko. Hey, ito na sila, Jer. Nandito pala. Kala ko, ikaw yun. Nandyan sila, Jer, sa'yo. Nasa iyo, Jer, nasa taas mo yan. Basukin mo na, basukin mo, basuka. Matagal pang mag-dyan. 4, 3, 2, 1. Gatekeep na lang natin itong mga to. Dito sa mga bandang dito. Pwede mo na mga yan. Tagal naman mag-reload nito. Tagal yun, eh. Tapos na yung laro eh. Hindi pa nakapag-reload. Gatekeep ko yung mga yan. Magandang baril, bakit gano'n? Sa mga tent, marami. Ito, yan. Ito maganda. Get to the target. May ano dito. Capital. May pagkakala pa, oh. Hello, datos. Mayor. Layo naman. Nasaan na yung mga yan? Pwede natin balikan yung mga yan. Kaya nga, gigit-git natin dito sila. Enemy UAV overhead. Ito, tol. Uy. Ito, tol, basag na, tol. Nandyan na sila, Der. Ah, dalawa pala sila. Patay ko sana yung kasama niya. Tayin natin yan. Yan, nandyan na dalawa sila. Nandyan, dalawa sila. Ayan na, Der. Ay! What? Ano ba naman nito? Naka-loadout din. Loadout sila? Naka-loadout, oo. Nag-loadout sila sa baba. Derek Ramsey yata ito. Matay loadout. Sige. Sunod ako. Uy, dami na. Dali. Nakawa dyan. May tao dyan. Ay. Yan na sa'yo. Wala akong bahala eh. Mga bangka yata dyan. Sana. Ay, taas. Wala akong bahala. Ang sarap pumatay sana dito. Meron na, nandiyan siya. Dami. Try natin mag-invite pag meron. Randoman. Hanap kang makasama. Wala akong line na kasama. Clear cut. Regiments. Wala akong regiment. Dato puti.
Wala akong regiment, pre. Ala ba? Gagawa si Lodi daw eh. Sabi niya eh. Battle Royale naman. Na trios. Gawa tayo ng random. Random. Sige. Random na isa. Yung isa. Malim, makuha natin. Ano pala, no? Cheater, Filipino no? rin, ano? Ha? Cheater? Cheater. Damay Perte. tayo. Damay tayo. Tama tayo sa panalo. Lagi. Ilang ka, Lods? Sige, Lord, sige. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Yan, pikado, pre. Yes. Yersero. Yer. Enemy dropping into the AO. Alright, that's enough mucking about. Now we do this for real. 3310. 3310. Tabut 3310. Let's go, boys. Let's go. Let's go, boys. Low. Yes. Battle Royale. Tabo Seeker. Point for your team, soldier. What's up? Be advised, What's up, boys? Anong balita? Go on. Are we dropping? Boneyard, do you guys wanna go? We just follow you. Yeah, let's do Boneyard. Let's do a Let's recon do maybe? recon, yeah. Yeah, I'm fine. Or target, yeah. I can't find the recon. Oh, it's right there. Do you guys wanna do recon? There. Let's do recon. Let's go on the left. enemy team is tracking your In the location. middle. Move to the next area and secure the perimeter. Clear to engage all targets. Let's go. Enemy UAV overhead. Hostile dropping into the air. Watch the skies. Staying alive. Staying alive. Is that true? Contract complete. Recon intel secured. Look. The buy station. I'm gonna put a claymore. Setting Claymore. There you go. There you go. Big brain. Should we just grab a bounty up in Boneyard? There's a bounty over here. Behind us. Right here. Copy.
Gonna get it. I have an armor box over here. You guys need armor now? Save it. No, I'm good. You're good? Yeah, I'm good. Still not enough for a loadout, huh? Enemy UAV overhead. Dinero. I think we have enough now. Yeah, we I do. think we have enough. Yeah, we do. Yeah, Let's go. we can do the loadout. Let's go. We can do the loadout. Wait, okay. I'm just getting this one. Hell yeah. Grab that cash. Coming, guys. Dropping money. That money. Friendly loadout drop on the way. I've still money. What do you want to buy? I think we're good. Just need ammo. There's still loot here. Oh, someone's in there. Enemies in the area! Okay. Copy. Oh, left side. Oh, there's another one here. Oh, another team. Oh, there's one behind me, too. They're all over the place. Fight to earn redeployment. Fight's begun. You're up next, mate. Get ready. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Sort them out or capture the objective. Wouldn't see I think he blew himself out. Nice. Maybe this recon. Yeah, I'm down. I'm gonna start looting from this house so I can get more money. Okay. I hope it's not looted. Oh yeah, it's not. Yeah, I think yeah. Very nice. Yeah, it's looted here. Oh, there's one. There's an enemy there. Behind me? No, Yeah. on me. Ano, con-seeker. With seeker. There's a team of two. I'm done. There's a team that came in. Don't come this way. They dropped off from the helicopter. I couldn't do anything. They got me too, bro. Two of them, two. Yeah, take the helicopter and get out of there. There's a truck coming. The other one is coming. I think you can buy tabo here. Yes. Yeah. Where? Oh, what? What happened? I was flying too low. Shit. Do you wanna play again, Tabo Seeker? Yeah, let's do it. Oh, yes. Okay. Santino is coming, eh? Oh, Santino? Yep. Yeah. Hindi ko na ano. Hindi na lang natin i-invite yun. Yan ang sinod. Okay. Let's invite. Ilan sila? Sino? Isa lang. Pwede natin invite itong isang Pinoy.
Itong ano. Sino? Machu? Hindi ko, ay, ewan ko kung gusto kong kasama ni Lods yan. Hindi na. Nakakalaro mo rin na siya? Dati. Just lang ako ulit. Sige. Parang nakalaro ko na yung matching yan. MACH tapos 4 na U. Taga Pinas. Taga Pinas. Oo. Hindi ba malagyan pagkasama? Hindi naman. Ay, silang malag. Pagkasama ka. Ako, hindi na. Walang problema sa akin pag kalaro sila. Sila ang may problema. Minsan. Okay. Ako wala sa akin. Mga 200, 250, okay pa sa akin eh. 280. Oo. Pag namula na, yun, hindi na pwede. Hindi na pwede, oo. Mahirap na yun. Wala na yun. Mahirap na yun. Tapos na yung laro, naglalaro ka pa. Again. Oo, tangin na. Mahirap nun. Dami kong kalaro taga Pilipinas pag madaling araw na. Halos lahat taga Pinas kalaro ko eh. Pilipinas. Parang nag-iba yung schedule ko ngayon kasi kailangan kong makapanood ng basketball. Kaya nga. Wala nga. Ang ganda ng ano. Buti pa ikaw napapanood mo. Hindi ko napanood kanina yung ano. Nung naglalaro kayo, nanonood ako. Nung pumalit sa akin si Daily Flight. Si Daily. Wala ka yata nun eh. Naglaro ka ba kagabi? Oo. Naglaro ko. Oo nga pala. Kapalit ka eh. Si Daily Flight ang kapalit ko kasi manonood ako. Ganda basketball eh. Ayos yung laban. Iba yung ano ulit. Tagal naman nang babukas nung kay Lods, no? Nasa chat ba siya? Hindi, nagtumawag sa akin. Nag-text siya. Tol, na-serve ng isa, tol. Ganda daw ang season 4 ngayon, Jer. Pinaplano na nila, ha? Oh yeah? Ng Warzone? Oo. Meron nga ako nakita dito sa YouTube na upcoming updates mga ganun. Hindi ko pa napanood eh. Ano rin makikita ko yung mga nila. Kaso maraming nag-ano sa Warzone din, nag-backout na dahil sa mga cheater. Palagi naman dami, sinasabi nila palagi ng ganun. Kaya nga. Ang hirap naman kasi nito, yung mga cheater kasi. Wala naman makukuha sa pagiging cheater eh. Maraming cheater talaga. Anong magagawa mo doon? Puro yabang ka sa ganun, hindi mo na. Daya naman ang ginagawa. Mahirap din pag yung Mate Jesus. Invite natin si Mate Jesus, si Machu para try natin. 4. Sige. Machu ba to?
Reserve na May lang natin message si dito siya. Lodi. Lodi, reserve natin. Naka-live ka ba? Hindi ka naman naka-live eh. Naka-live. Hindi ka naka-live, tol. Hindi ba? Hindi, naka-live. Naka-live na. Ayan na, naka-live na nga. Machu. May hinihintay lang kami si sa kasama namin. Isa. Santino mo. Santino. Yun. Binili ni Macho yung yung bride Hello? Sige lang, Machu. sige lang. Machu. Ay, okay. Hintay lang namin si Santino. Hintay lang natin si yung isa, tol, no? Santino. Sige. Ayos yan, tol, kakasal na sa'yo yung zombie yan eh. Oo, nakita ko lang sayang yung BP. Ano yan? Ayan, yung skin ng sa kanya, yung operator niyang babae. Wala na, hindi mo na ma-purchase yan eh. Hindi na pwede. Exclusive sa lang yan, Battle Pass sa sa season 4 ba yan? 3? Iba yung gamit ko. Ba't sa akin rose pa rin? Nakikita ko. Hindi, bride sa kanya, tol. Yun, nagpakita na. Zombie bride. Zombie bride yan sa kanya, tol. Nagpalit na, nakita ko na. Delayed pala sa akin. Sinabi na sa'yo, ikaw nga, minsan nagiging milsim kang yung isa yung kalaban. Oo, ganun. Ito lang ang ginagamit ko. Kaya minsan nababaril kita dyan akala ko kalabang ka talaga, pre. Nagiging ka nga iba, pre, pag sa laro. Minsan. Yan na Santino. Baka hindi makapasok pala. Yan si Ty Lodi. Santino pangalan niya ngayon. Yan. Not joinable, tol? Bakit not joinable, tol? May regiment na yan, tol. Kung handa. Try mo nga, tol, kung under na yun. Invite na kita. In-invite mo ako? Wala pa rin, tol. Wala pa rin. May problema siguro ang talaga. Ay, naku. Naka-chicken pa kami dalawa ni Makoy bago pumasok. Sa river, nag-river kami da. Ayos na daw siya, ayos na. Baka hindi naman makapasok eh. Baka matalo pa, pag maglaro ng isa. Isa pa. Maganda yun pumasok sa trabaho ng panalo. Panalo siya eh. Gaganahan na naman yun magtrabaho. Overtime na naman yan. Puro overtime. Yan na lang atang bibili kong baril yung kilong green na yan. Holding for deployment. Now's a good time to warm up. Enemy soldier incoming. Sarap matulog ka. Sarap matulog mo ka mo. Kaya nga, alas na naman pala. Tignan mo daw, sarap ng tulog mo. Tutulog na sana kami ni Jer eh.
Isina palang loob ng ano ito. Ang dami pala sa loob nito. Tan-tanan. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Iligay na idol. Di ko namalaan ko rin na oras. Tangina, natulog alas 6 ng umaga. Oh, shit. Nanonood daw ng run. Pili ko lahat. Battle Royale. Sumobra Set a ka. drop point for your team, soldier. Army of the Dead, Netflix. Ayos ba yun? Army of the Dead 2. Army of the Dead na parang yun. Patay lahat. Patay lahat tayo. Army of the Dead 2. Natatapos eh. Si Bautista? Batista. Batista. Pili ito. Saan tayo? Ayun. Nagritan na naman tayo. Staying alive! Meron yung set up. Nabuhay lang yung anak ni Batista doon, di ba? Ah, hindi ko pa napanood. Hoy, nag-lag. Eliminate all targets in the AO. Move to the next area and secure the perimeter. Ito tol, dito meron dito tol. Copy. Ito mag-isa. Ang dami sa bala ng bubong. Ay, ang dami nila. Down. Surviving Tatlo. Wala akong baril, pre. Down sa dito. Wala nga akong baril din eh. Down dalawa. Nice. Push mo yan. Push mo yan. Dito sa akin meron. Copy. Bala. May bala dito. Sa taas. Basag na yan. Yung bakal lang. Wipe. Nice one. Takas pa yun, no? Salamat. Yari si papi natin. Nadali. Pinapak ako. Lihan. Ba't ganito? Ay. Sira ata server ng Warzone kanina eh. Sirat. Kanina ako. Bakit? Kanina. Hindi makapasok. Hindi ko na nabutan yun. Balik ako. Pasok ako kaagad kanina eh. Thank you. Hindi pa. Load out na. Mirage nito, loadout. Diyan na tayo. May store pala dyan. Enemy UAV overhead. Recon intel Tara. secured. Solid work. Tala, tag-isa tayo. Re-recon dyan ah. Kami yan, tal. Oh, Kakampi. Meron. Ha? Friendly loadout drop on the way. Pera pa. Self-revive dito. Ayun tol, ano nga tol? Sino yung naggulag? Sa'yo na, tal. Sa'yo na. Nagulag pa kami. Ako nga pa. Gas is inbound. Enemy UAV overhead. Nice. UAV mo. Saan tayo? Itong pera. Pwede pang UAV tayo tol. May drop ko Pwede dito. pa. Oh, ito. Ito may extra plate ako. Wala. Ilan, tal? Ayun. Setting rally point. Kulang pang UAV. Meron kayong ano. Magkano ba? Ah, ito pala eh.
Ito, meron na. Bala. Wala tayong bala eh. Uy, may tao doon. Ito sila. Ilan? Isang team, pre. Coming sila sa atin. Papunta sila sa atin. Wala tayong bala. Ay, saan napindot ko tuloy? Dito na sa akin. Oh, may dadaan akong isa. Ina nito. Naka-dead silence na tayo. Saan pala galing yun? Sa may green na ano? You're in the gulag now. Fight to open deployment. Jer, wait lang. Ay, sino ba to? Nagulag pa ako. Pala, Carline. Saglit, nasa akin. Putang ina. Naku po, ito na sila. Ito, putang ina. Ang dami, pre. Ang dami nila pareho nakakalat. One squad. Oo, kalat-kalat. Sila yung nag-UAV, sila yung nag-UAV. Ayan na, pre. Nakakalat sila lahat, nakakalat sila, pre. Listen up, Ayan, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Sort them out or capture the objective. Down yung isa. Putang ina. Pabalik ako. Oh! Nandiyan pa sila? Macho. Nandyan pa rin. Oh, nandiyan pa. Diyan Binuhay pa yung isa. Ayan, binuhay. Ayan na sila. Patay na, pre. Dito. Dapat na-assassinate ko to. Sayang, pre. Tulungan niyo si Macho. Nandito siya, oh. Ano yun? Nandito rin? Yun, Sa ano? bulag. Nice one, pre. Ay! Puro, Gagi! alam yung kasama. Tatlo pa sila dito? Tatlo pa. Sa likod mo. Ayaw ka na, Jer. Alam na nila kagad. Pupuntahan ka na mga yan. Basag-basag lang sila. Kompleto pa pala sila. Oo, Ayan, nabuhay na nadami mga... Ayan, oh. Alam nila, oh. Sa likod mo na yan. Dali pa, oh. Kailan mo, patay ko sa inyo, gago. Na-cancer pa, oh, no? Cancer pa yung isa nila. Pargo pa silang balan. Ang puta yung balan. Bosok pa lang, gano'n. Ito na lang. Uy, nabigyan. Ay. Yan na, sana magamit na yung truck na yan. Abot pa. Oo nga. Wala ba Malapit. tayong Mammartek dyan? Mammartek naman. Hindi ko na ano. Yung run muna tol. Totag. Ayop. Nice one. Nakapag-load out ka. Your teammate has been marked as a high-value target. Keep them protected. Akala ko nung hawak ni Macho kanina. Hindi pa lutid Palo. Paano? Try kong mag-loot dito. Baka makakarvive ako isa. Sige tol. Okay lang tol. May paano pa. Loaded dito. Sabi yan, may pera pa tol. Dalawa pa ata.
Vibe na ako para makakuha ko ito. Sino buhayin kong dalawa? Kahit Sige, sino tol, na kung to. sino nasa taas, tol. Kung sino nasa taas, pangalawa, yan na lang na yung para. Si Gar kasi nagtuturo minsan eh. Hey, Uy, ang layo. Layo ko hayop. ang layo mo. Naku po tol, ako makakakuha ko loadout tol. Naku po. Boy. Nasa farmland. Pwede nila sa Dinala ka dyan ah. Okay, shit. Ang layo mo naman tol. May mga naglalaban dito talo. Punta lang ako sa aray. Run. Yun, putang ina. Ayan na. Pre, Ayan, nagtatain ng ano. pag sakay mo dyan ah. Run. Yeah. Kumilot tayo pre. Run. Sarap ng sound trip namin ni Macho eh. Para kami namamasyal na eh. Yeah. Kinapit sound pa. Try kong dekoran yung mga dito. Okay. Sigulot ako dito para Macho. Para makano ko lang. Magpaking ka rin naman eh. Dapat itong music niya. Meron dyan, meron dyan. Meron kanina talo naglalaban dito. Ano? Wala pa yung loadout. Meron na dito. Ah, umalis. Nag-track. Meron na dito, meron na dito. Ikaw may nag-jump. Meron sa akin, meron Dito, sa akin. Jer, dito, Jero. Ito. Si Jer, si Jer. Jer, ito Jer oh. Thank you sa mga donation. Ito, baril ah. Loadout na kayo kung kaya nyo. Ay, naka-loadout na pala kayo na. Oh, meron. May loadout ba? Ay, sa ano? Uy, may nagpapatayan to. Pwede, pwede tayo mag-loadout. Oh, may truck, may truck. Ay, may ano. Ano, may bala ka? Carlisle? Wala akong bala pero Dito na sa akin, nahabla ka. may AR kang extra. Okay, okay na to tol. Okay na to tol. Oh, ang layo pala ni ano, ano? Nahabla ka, nahabla ka. Dito may naglalaban dito kanina. Oh, shit. Nasaan na yung mga yan? Pwede tayong kumuha ng bala rin dito. Setting rally point. Police. Tara. Ayun na. Tara, try. Kuha tayo? Sunduin ko si ano. Ay, nandiyan ka na ba? Ay, nandiyan ka na pala eh. Wait lang, parang may tao dito. Dalawa na sila. Puntan natin siya siguro. Pwede natin tulungan na si paring Dol. Gas is inbound. Pwede tayong bumili dito. Pero, Oh, may kalaban dito, may kalaban. enemy soldier ah. May ta dito. Nandito sa taas, sa taas. Sa building ko to. Sa taas. Okay. Ito pre, mga baril oh. Sniper rifle mark. May tao dyan daw yun. May tao dyan daw. Meron eh. Dalawa. Ah, po dyan, nandito na. Dito na. Second floor. Patay na. Meron pa, naka-shotgun, naka-shotgun pre. Putang na. Shotgun pala to. Down, pre. Down eh.
Oh, ito pa, ito pa. Nice. Dami naman. Napatay mo? Nice, nice. Oh! Uy! Putang ina, ginamit niya yung ano ni Macho. Yung pumalo. Putang ina. Akala ko ikaw yun, di ko pinalo. Fight, double kill. Nice. Tol, meron pa dong isa. Yung sa ano? Sa dulo. Pwede ka bumiling isa. Tal, nag-left. Baka dalawa kong bili ko. Ang nang yun? Satchel, oh. 100 lang pera na na. Walang pera yan. Tol, may... This... Taas. Sige, Tol. Saan sila, Yan, Tol? meron pa dyan, Tol, isa. Yan, sa ping na yan. Nandyan siya? Oo. Yan, nandyan siya, yan. Dalawa kanina eh. Yung pintuan ng galing. Ayun, sa taas ng police station. Sa station. Dalawa. Yan. Enemy sighted. Yan ang pumatay sa amin. Putang ina. Tara, pasukan natin. O, wag na. Tara. Ingat kayo dyan. Putang ina. Yung isa eh. Pinilid. Ayun, oh. Shifting location. Di naka-loadout yan. Ingat kayo dyan. Patakbo na rin yata yung mga yun. Ayun, oh. Run. Meter. Sige, Tal. Run. Yung mga suspense. Tangina, suspense mo na, suspense. Patakbo na rin yata yung mga yun. Pin mo kung saan sila banda, Tal. Wait lang, wala pang visual. Sinin. Andito na sa akin. Yun. Oh, nandyan lang sa baba. Dyan. Oh, yun oh. Nice. Kalaban ni Macho, pinapatay niya yan. Nice. Yung nakaputi ba yan? Down lang, down lang. Yung nakaputi ba yan, Tal? Oh, ay hindi. Iba to. May nakaputi pang isa Pumatay sa kanina. amin ni Macho yata yan. Iba pa to, iba pa. Ayun na. Ito. Ayun na. Ayun. Basag yan, basag. Ayun na. Mark your hostile. Down wipe. Busy pa sa ano eh. Hala. Wala yung pamalo ko, nakuha. Wala yung pumatay sa atin, pre. Sila na yung pumatay. Yung pinatay ni ano eh. Ni Santino eh. Wala yung ano, kinuha ni Pamalo ni ano eh. Oh, Abot wala. pa? Ay, hindi naabot to. Hindi nabot tal. Ayaw na. Advance na lang kayo. May mga kon dito. Doubt yan. Oh, tama na. Nag-get para po. Sakyan. May sasakyan. Kaya siguro yan, babalikan niya. C4 na yan. Dalawa. Hindi ko makuha yung... Ay, layo. Napabadaan lang sila. Nagaanap ng pwesto oh. Hindi nilalab. Naglalaro siya. Sila yan. Inabol. Nakita na tayo sa UAV. Ayun na,
Eto, kalaban dito. Naglalaban. Patay na yan. Ikaw. Uy! Ang lakas naman ng barang yan. Oh, apat sila. What? Bubungging si Macho. Bumaba. Gago. Dami. May apat. Natawa rin siya. Oh, yun, no? Ginagaya, no? Huwag maingay. Ginagaya. Dada. Gatas? Sige na. Tara, gatas. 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 Pag may namatay. Coffin dance. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Enemy soldier Ayos to. incoming. Target down. What did that say? Miles Garrett, what? Hostile dropping into the area. Watch the skies. Enemy soldier incoming. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. You're going to the Warzone. Tawa na ngayon, tol. Battle Royale. Dang. Set a drop point for your team, soldier. Galing mo rin, Gas is Jero. approaching your position. Move to the safe zone. Saan tayo? Pinyo lang, Lods. Saan tayo? Pili lang. Sunod-sunuran lang ako. Pwede natin po. Sige, Yan. Ay, kami dyan. Sige, tara. Kung marami, doon tayo dun sa isang mga. Kung marami, tuloy pa rin. Sabay ganun, ano? Wala. Nasa kabila sila. Kung marami, busing. Nandiyan ka naman, Jero. Kung marami, bawasan natin. May pa-drop. I-wipe mo dapat, tol, ha? Teammate. Minsan, pag ba yan? Sana all, like pinsan. Ting. Minsan. Uy! Meron Oh, rinaget launcher ako.
Tangin naka-rocket launcher eh. Buti na lang nandito si Idol. Yung smile mo na, smile. Yung tawa mo Ilan na, yan, tawa ilan mo. yan? Ay, Wala na isa na pa. Naman. may pagka-demonyo, no? RPG niya pa rin. Recon intel secure. Load out tayo dyan, tara. Tara. Walang yaya. Jer, oh, may plate ako dito, Jer. Ayun, thank you. Pinalubong ni Jer ang RPG ng kalaban. Dapat yun ang may tawa, ano? Pupush ako tal. Sige. Spotted some cats. Pera pa. Bili kayo ng Ay. Kakaloko yung ano mo yan. Just do it. Run. Aran. Nasa hospital, tol. Hospital sila? Left ko lang banda dito. Ito hindi ba loaded? Jer, galo. Ah? Galo ka, may snipe ka dyan. May nag-loadout. May plate box ako ah. Dito sa taas. Yun o. Yung makakit. Andito sila, sa baba pa lang sila. Hindi sila makakuha. Andito sa baba. Copy. Kami. Babantayan Ang ko dami, ang loadout nila. Down isa. Sige, lapit ka dito, pre. Sige. Down Jer, isa. buhay mo siya. Baka nagre-revive yun. Babak lang. Paki-cover na lang pag-cover. Uy, basag na yan. Plating ako ah. Ano pa? Ito. Nice. Oh, shit. Meron pa. Nakatago. Reload ako. Down ko lang ulit oh. Ano daw? Malayo na gamit kong baril. Tayo. Sayang yung kanina, stand yung tatlo. Sayang yun. Ano kami? Nasa malayo kami. Hindi kami nakaano. Wow. Di sila makaalis eh. Listen up, soldier. Win here. Nakatago sila sa may ano pala. If you lose, you're done. Sort them out or capture the objective. Shit. Your teammates done it. They're returning to base. Thank you. Ang layo. Ba't dito? Layo natin ha. May king dyan, no? Your teammate is redeployed. Stand by. Light vehicle here. Does Loot na lang tayo dito. Sige. Sana hindi pa looted. Farmland oh. Sana hindi pa. Loot na lang Looted, siguro. may heli oh. Looted, pre. Looted din? Oo nga. No. May plates pa eh. Nag-iwan eh. May king dito ah. Ayun oh, king. Ka-chopper. Sakyan na kayo. Ayan.
Kuha na lang kayong ano ba? Ay, may bounty pala no? Tara, tol. Sila yan, tol. Ah, siya rin yung bounty. Yung ano eh. Oo. Hindi ba delay dyan? Oo, siya rin. Lagyan ko lang ng trophy system, idol. Sige. Roger system deployed. Alright, passenger. Binubukat tayo. Dito na lang. Ay, yan oh. Bilutad yan banda oh. Saan? Dito? Yan sa mga bahay dyan. Yan oh. Hindi pa. Ah, tamad pala yung mga yan. Oh, yung orange box. God dang. Nah, konti lang pera. Ito. Pwede na tayo, tol. Nasa yung pera mo, tol. Si Macho. Sa akin. Ay, saan pinto? Para makakita. Painitin muna natin si Papi Macho. Paikot ka muna. Ikat-ikat lang ako ah. Bibili muna akong isa. Sige. Ikot ka muna, pera. Dito, ikat-ikat mo. Ikot lang. Wala na to. Hindi pa basag. Hindi pa bukas. Loadout drop inbound. Oh, may loadout pa oh. Ay, sarap. Yung chopper. Andun din yung chopper pa. Yung chopper. Ah, may kalaban dun sa may loadout. Ayun na, binabalik ka na. New safe zone located. Sino si Carlisle? Ikaw. May may balang ligaw eh. Balik ulit ako sa pinanggalingan. Kulang pa. Kunti pa, guys. Puro basag-basag na rin to. Yun, 500. Wala pa nalulot dyan. 500. May kasalaban kasi dun eh. Ito. Ito, meron dito, box. Pwede na. Buy station. Nasaan na, pre? Dito, sa atin, sa amin. Ay, may pera pa. Punta na ako. Naligaw tuloy ako. Salubungin lang kita. Ito, Jer. Natapos ba yung meron na bounty? dito, pre. May tao, tol. May tao. Utang na. Ay, buy station pala dyan. Sa akin, pre. Iba yung buy station, pinagutang ko. Ano yun? Ito na, pre. Nandito sa akin. Utang yun ang gagawin to. Nice one, Machu. Meron pa. Nice one, Machu. Meron pa, pre. Manager, tuloy. Tangan na nyo. Hoy! Tangin na mo. Manager. Yan. Ibang pinsan, pre. May lahing pinsan. Sila tayong kontol nagkang kanina. Pinsan. Yan, pwede na yung dalawa. Nadali ka pala, idol. Si ano? Oo, dali. Inabol ako, pre. Inabol nila ako. Lakas to. Jer lang malakas. Chamba. Nag-practice kasi yan sa multiplayer to. Yung zombie. Naboboard ako doon. Tal, may loadout. Punta tayo loadout. Tama? Collect that tactical grenade. Tara. Loadout, tol. Wala nga pang kontol. Para makatikim naman. Patikim ng pinya. May na ako, bahala na kayo kung may kalaban. May mga baril doon sa may bangkay din. Good. Isa na lang.
namatay na sila kaya Kaya nangangapa na naman tayo, hayop. Alright. Umalis na yung mga ano dyan, tambay. Wala na, nawala na yung sa kanila. Mga tambay lang kami. Ay, makakapag-loadout din. So, kas. Ayan, ulit ako magpupush. Uy! Bumabaril, may bumabaril. Boss, ako lang to, boss. Buti nadali din ni Macho yung iba kanina puta. Malakas ang echo dito sa ano? Munisipyo. Munisipyo. Nagda-double pang boss. Pogi ako, gwapo ako, kamatol. Habang nag-echo. Sasagot sa'yo yan, tol. May ikon dito, sasakyan dito. Baka may nagkakan. Pero. Tulog-tulog muna. Sniper ba kailangan nyo? Sniper to. Sana. Dito. Dami dito. Ito, AR na lang isa. Yun, okay na, tol. Dirinap ko na dito. Fun. Dito muna ba tayo? Pwede ka pa magtimpla ka pa eh. Closing in. Relocating the safe zone. Oo nga eh. Ayun, salamat, papi. Kunin mo lang tong recon. Oo, tol. Objective updated. Secure that position. Secure ko muna yung tal. Tara na, sabay-sabay na tayo. Ha? Para isang Para team wipe. Tinitigas ng kamay ko ah. Uy, ayos pala dun. Magpo-port ka. Recon intel secure. Solid work. Grabe na. Magpo-port na natin. Ito for ka. Destination marked. Saan yan? Ano ito pa? Dito tayo. Oh, naka-UAV. Sana all. May UAV. Ano Pwede tayong bibili bumili, natin? tol. Bili tayo, tol. Bili tayo. Bebel ang UAV. Pop ko na. Okay, tol. Ayaw ko munang gastusin tong pera ko. Baka magka-interest pa eh. Jejer, bili tayo ng press. May press ka ba? Wala eh. Ito, bili na lang ako. Ito. Bahala, kaya. Binigay ko lahat. Bigyan mo lang ako ng isa. Sige, bili ka na lang press. Ano? Basag. Nasa ano sila? Ayun siya oh.
Pwede akong plate, pera, Jer. Bili akong plate. Oh, Jer, bigyan mo nga ng smash. Wala ko lang. Go get that armor. Sana, port pa to, tol. Po-port pa nga yan, Dal. Oh, tara. Sila Saan yung mo king, napupunta doon? Ang dami pa. Ang dami pa ng ano, kalaban. Dami pa. 49 pa. Ang late na ng circle. Ang late na ng bilog eh. Dito na magkatalo-talo to. Wala nga pang push type dito. Ay, isang kaya may flashlight pa yung ano. Talo, kailangan mo ba ng Ewan ko sniper, kanino Talo? to. Nulot ko lang itong Sino? barrel na to. Hindi ako si ano siguro, Macho. O kaya Carl. Naka-HDR ka ba, tol? Naka-HDR ka? Hindi. SPR. Wala, naka-AR ako. AR din ako. Naka-HDR na ako, tol. Sige, tol. Maliit na yung Hindi, circle. kailangan nyo ba ng bala? Bala ng Hindi, sniper? goods na ako. Goods na. Hindi na. Tinim na lang, hawakan mo na lang, tol. Hawakan mo na lang. Ayun, oh. Ang tangin na niya, oh. Ayun, oh. San? Ba't di ko siya maping? Ito, oh. Sabihin nyo lang pag lalabas na ako ah. Ay, ito, oh. Sa may building na ito. Ba't di ko maping? Ayun, no. Tumalun. Ayun. Ito. Sabihin nyo pag main event na. Copy. Ayun na. Hit! Basag din. Closing in. Meron pang. Mobile. Move on my waypoint. Pwesto na yun. Ingat baka meron tumalon galing prison. Yes, pindot ka na naman. So talaga. Hindi pala nabubuksan tong pinto na. Bintana na to. Wag Malaki pa space dito sa likod natin eh. Tignan mo. Ayun, no. Copy on your mark. A few moments later. Uy! What? What? Uy! Saan yun? Ay, sarado ko lang. Saan yung galing? Saan ka tinumaan? Saan galing, tol? Doon sa purple talo, sa ping nyo. Ayun na. Nandun siya. Oh, one time dyan kanina may nakita ako dyan. Ayun, chopper oh. Ang galing naman no. Galing ano yung naka-chopper ah. Prison nata yun. Enemy soldier incoming. Gas is May pa-drop. closing. Get to the new safe zone. Dito. 38 meters. To. Nice. Nice. Mag-isa lang yun. Pinsan. Nice one, pinsan. Nice one, pinsan. Loadout drop inbound. Ghost lang. Dami dito ah. Reload out. Kunin kaya natin tong high ground pa left. Pwede. Tara. Galing. Tara. Jer, tara. Ito ka na, pinsan. Ako na lang pala ang natira doon. Ikaw na lang naiwan mo. Oh, agayos yung pwesto natin dito high ground. Ingat lang. Baka meron pa sa likod yun. Kaya nga, itong dito, no? Marami pang person. Mga galing sa person. Persona. Tatlong loadout. Copy. Ayun oh, sa taas sila.
Scratch that. Ito. One enemy. Hostile Si Rambo, oh. Nasa daan si Rambo. Tirahin na yan, Rambo na yan. Down. Down yan. Sige, tol. Mga orambutan. Pumasok yung kasama Patayin niya. niya si Rambo. Meron dito, may bumabaril sa kanya, banda dito. Yun o, sa taas o. Marking waypoint coordinates. Ayun. Copy, tol. Ingat ha, heli. Basag. Hindi pa namamatay si Rambo Atal. Ito, nandito. Nakapag-self-revive ba? Baka ni-revive, may kasama rin kanina, nakita ko eh. Naghahanap ng pwesto yan, naghahanap ng pwesto. May tumalon. May nag-revive ha? May bumili. Copy. Ano yan? Yung chopper. Ito tol. Ingat lang sa chopper. Baka... Nagano na yung chopper? Naghanap lang ng kalaban yan. Naghanap ng kalaban niyan, pre. Nagpiping yan, nagpiping. Wait lang yan. Andito si Rambo ha, sa truck. Tal, andito si Green Ping. Copy. Bumaba. Nice. One. May kalaban sila, Ato. sinarambo. Moving on enemy. Meron. Teka, tara. Basag Left yan. tayo. Basag. Left tayo, pre. Kuha pa natin yung high ground dito. Uy! May ibang... Tara. Ay na, wala na akong plate tayo. Ito, plates. Lang. Meron ka pa, tol. Pero May munition box pa kaya? Meron pa naman akong bala pero. may balahan dito. Ah, sige. Ingat ha. Meron tao dito. Uy! Takaw. Wipe. Down. Patay. Kunin mo yung mga plates, tol. Kunin yung plate. Kinuha ko na yung pampush. Copy, tol. Ito na sila. Hostile spot. Uy, nice. Pabor tayo dito. Takit, Cho. Nasa loob ako. Pupunta ako dito sa taas. Pulang tayo, Cho. Upo lang tayo. Nandito kami sa taas ni Macho, ah. Sige, sa baba ako. Hayaan muna natin. Saan kaya tayo may pwedeng mag-move na may ano? Dito tayo. Pwede tayo dito sa left, oh. Sigurado nakakamp na sila dyan. Oh. Saan tayo? Diyan na tayo. Sa open? Dito, pwede pa. Sa left tayo. Pwede pa sa taas dito. Dito Ito, sa may taas mga dito. kalaban dito. Macho. Ito dito. Down. Teamwork yan. Dalawa na lang. Okay, may Apat kalaban yan. pa dito. Apat. Dalawa na lang yan. Sige, sa atin. Pabor sa atin. Sa atin, Pasok yan. pabor yan. Ayun na, tumawid na. Sa loob sila. Dito na sa loob. Abangan nyo na. Sabihin nyo pagpapasok na kayo. Mark the hostile. Gas inbound. Safe zone relocation. Sa atin, nice one. Down. Nice. Ito. Tirando. Down. Nice one. Patay na. Stun grenade out. Ito pa. Saan na to? Sa atin yan, Fred. Ito. One. Nice. Yeah! Nice one, guys. Nice one. Hangina. Wala kayo sa amin. Rambo, patay ka. Naligo ng bala si Rambo. Pwede. Yan. Yung tawa pa rin.
Mamaya pa, sa may ano. Mamaya. Tawa. GG. Well, shout out to 200 viewers there. Oh! Shout out. 1 million viewers. To the 100 viewers. Thank you guys for watching guys. Thank you. Wawa si Rambo. Thank you. Hindi ko may play again. Kanina pa down yun. Oo, patay na pinabaril pa. Pinaulanan ng bala si Rambo. Si Rambo ba yung huli? Yung kalaban ni Macho kanina, ano eh. Hindi Rambo yun. Nakaitim yata. Rose siya. Oo. Hindi ko agad nakita. Nakapanalo rin sa wakas. Tagal ko nang di Ang nanalo. ganda ng pwesto natin. Ang ganda ng pwesto natin, bro. Oo nga, yung ganda yun. Ganda sa atin bumapa naging bilog. Ganda ng pwesto. Nakisama eh. Ice cream pa more. Ay, pwede nang matulog nito. Rambo pa more. Rambo pa more. Si Rambo, mula ng bala sa kanya. Oo. Nakahiga na, patay na nga. Binabaril pa rin. Tatlo yung nakatutok. Kaya nga, tatlo nakatutok eh. Hindi ko nakita yung Rambo na yan ah. Hindi mo nakita dyan? Hindi. Binanatan namin yun eh, kami tatlo eh. Oo, tatlo kami. Nakatingin ako sa iba. Sa iba nakatingin. Lumabas eh. Lumabas kasi, pre, lumabas. Tama na yan. Buti hindi mayayabang yung mga nakalaban natin. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Enemy dropping into the AO. Big pa pala na si paring Marco. Ayaw nga. Bakit kasi lumabas si Rambo doon? Ano nga, maubos na tayo doon. Sa pelikula lang yun, tol. Susunod niyan si Cardo na yung nandito. Ah, si Cardo na. Tagdo na. Tangina, wala na. Wala na. Uwian na. Cardo? Cardo Dalisay? Cardo. Unlimited yung ano nun. Baril na. Ano yun? Siya ba yung Pinoy ng... Chuck Norris ng mga Pinoy? Oo. Akala ko si Lito Lapid eh. Binit bala. Pistol niya, unlimited yun. Malakas pa sa Juggernaut. Malakas po. Di ba si Lito Lapid na hinahati pa niya yung bala para matamaan yung dalawang kalaban? Putang ina. Linalagay niya yung kutsilyo sa harap ng ano ng pistol. Hindi na makatotohanan eh, no? Pero napanood niyo yun? Hindi. Parang Ang alam ko yung... Linagay yung kutsilyo sa harap ng pistol. Saan tayo? Ah. Tara. Tara. Oy, hometown ni Bogli.
Okay na naman ang tulog ko. Puta. Oo, ako rin kasi. Objective is to eliminate the bounty target. Shit, na Hindi ka pa dito. natutulog, pare. Hindi ka pa natutulog. Hindi pa. Ay, loot ko to ah. Panggabi yung ano ko. Mga bentrap, panggabi yung trabaho ko. Ang gabi ba? Tapos dito. Alright, lads. Sa Pilipinas ako eh. Walang nag-drop dito ah. Wala, tol. Himala. Oo, wala. Wala akong contract eh. Isa lang. Yun lang. Buti, hindi naasar yung kalaban sa'yo, Jer, nung pinatawa mo yung demonyo mong ano eh. Ano yung updating? Ah, Ito, inanang Yung yung sa mapa. bunker yun. Bunker. ah. Saan yung mga campsite? Malakas ba yung tawa kanina o ano lang, mahina yung tunog niya? Tama, tama. Tama-tama lang. Sakto lang, tol. Pang-stream. Sakto lang pang-stream. Oo. Sakto lang pang stream nito. Kasi baka baka nakakabasag ng tenga minsan. Pag, Hindi naman, hindi naman. Kakasar lang, hindi na. Yun lang. Pag ako natalo, tapos gano'n na gano'n na. Demonyo. Tulad ng ginawa ko ng bantol. Pili-pili. Umiyak yung hayop. Mura kita siguro, Jer. Uy, 7K. Pambilihan. Yes. Uy. Gulat ako na. Walang bilihan dito? Ito, minark ko na. Tara, tara. May bumaba, tol. Ha? Saan? May bumaba. Tara, tara. UAV na lang natin. Bumaba, saglit. Kulang pa sa ako. Kulang ng 100. Ay, 400. Dito. Okay, patayin niya na. Ito, Jer, meron nata dito. Meron ako. Nakuha ako. Kuha na kami yung loadout ah. Nagabang. Basag yan. Itong Nice. gago. Anong ginagawa niya? Nag-aabang doon. Saan ko ibagsak? Sa kanila? Gago din to. Dalhin na natin sa kanila. Oo. Dito na. Tara. Punta na kami. Tara, truck tayo. Papunta. Iniwanan mo na yung baril mo. Sige, dito na lang. Ha? Oh. Para bumili rin silang UAV. Sige. Loadout drop inbound. You've got gas moving in. Ito pre, UAV, pang UAV. LMG. Sige, tol. Ayan, kunin natin tong recon. Okay, kunin ko. Time expired. We lost the target. Oy, ATV. Recon contract. Saan, tol? Dumaan, dun. Oy, wala. Palayo. Moving. Diyan ko kanina nakita. Ang ano, hinintay kami dun sa nakatalikod pa siya. Move to the next area and secure the perimeter. May UAV ako. Bili akong isa ka. Sige, tol. Sige, tol. May extra tayo, dalawa tayong UAV. Gusto niyo bala ng sniper? O puno kayo? Sige lang, tol. Sige, tol. May kuhanan naman dito. Thank you, papi. Oh, Ito. ano yun? Bigyan mo siya parang guys. Meron ka ba ba? Dito ata sila. May ano kayo? UAV kayo? Pinap ko na isa. Pinap ko na akin. Oh, sige. Meron pa tayong isa. Isang team dito, gusto nyong Han? Tara. Banata na yan. Sige. Saan sa Parpel? Kukulang akong dito. May naka-shopper. Elia. Chopper. Tara pre, dito, patulong. Copy. Kami, pre.
Yung Eli, nagtitingin-tingin lang din ng loob. Oo, nagtitingin-tingin. Nagpipin yan eh. Tingin-tingin lang yan. Sabi niya, pag-pop ko na yung ano ha. May ammunition ako sabi nyo lang. Silad. Yan na. Tumingin lang tong isa nila. Ako si Rambo. Ano? Sabihin mo, pag-pop ko na macho ha, para pag ano, malapit ka. Pop mo na. Sige, pop na. Uy! Ayun na. Nandun na nga. Tangina. Kakaiwalay pa sila. Sige nga, Nice. banatan na yan mga yan. Isa pa. Ayaw pumasok ka. Dito. Ay, basag na tol. Ano, naka-loadout. Saan na yan? Pares pa. Sa bintana. Nasa taas ng ano to. Sa bintana. Putang. Surviving earns them redeployment. Inbound. Nawala Uy. Minuro mo pa ako Nice. Tangina nun. Ito ni Macho tol. Minura ako. Gago yun Meron Minura pa. ka pa. Tatlo yun kanina Dito. Ito na. Pumasok. Dito. Shifting location. One. Nice. Palo. Bilin. Ayos na. Oy, sa likod. Asa may orange pink. Nakahiga, mag-isa na lang. Teammate has entered the gulag. Ayun na. Redeployment. Basag na yung tali. Down. Down. Nice. Motherfucker. Proper sorted. We're sending them out. Madapa ka sana. Motherfucker. Ito. Walang pera. Mga kupal. Tapusin natin yung recon, no? Buhayin natin siya. Pwede mo, bilhin ko siya. Buhayin niyo na siya May gulag pa ako. Buy station. Dito na. Get to the new safe zone. Oh, down. Tama. May loadout to. Ay, may loadout to. Kaya nga. Contract failed. Let's sharpen up. What? Teammate got a proper sorted. We're sending them out. Tangina. Ay, nako, Jace. Sulat yan. Balik mo doon, siya na. Tol, si Macho mo. Uy. Gagawa mo na ang kape. Gulat ako. Gagawa lang kape. Sige lang. Tol, si Macho ang bilhin niya na. Bibilang. Gagawa lang kape ko. Sige lang. Sige, tal. Sige. Pwede mo bang balikan yung ano mo? Para makapag-ghost ka. Oo, try Hindi, kong balikan. nagre-direct tagos sa ata siya. Nagre-direct tagos ka, di ba, tol? Oo. Rectagos para may pamalo. Pwede natin siyang bilhin. Kaya nga eh. Tito ko lang daw. Kunin ko yung sasakyan, sunduin ka to. Ay, dyan ka na pala. Sige, nandito na. Drop ko na lang sa loadout yung pera. Sa pera ah. Kunin ko lang yung bounty. Gas is moving. Jero. Sige, drop mo na. Uy, pare. Parcel, no? Bili kayong ano. Iba na lang bilhin natin ang tawag doon. Uy, sa 3. No. Parcel. UAV na lang Sakto. Armor, ammunition box bilhin ka. May Oo, ammunition pwede, ako, pwede. may ammunition box ako. Eh, Oh shit, yung nakabili mga ako. pa- Ito, drop ko para makabili kayo. Parcel. Self-revive. Friendly UAV overhead. Shifting location. Ito, pero may UAV na ako. Bar dito may pump.
Pwede mo itong RAM 7 na isa. Akin to, yung ghost ko yun. Tal, padrop mo ako pera niya, tal. Ay, ano ka na? Dito sila. Ito. Push natin. Pwede. Tal, padrop nga pera mo, tal. Padrop nga pera mo. Bilang May pantawid mga bala natin. kayo. Meron si ano. Dalawa yung... Papunta dito. Abay... Wala akong bala eh. Ayun. Ito bala. Ito. Basag isa. Dami isa. Pamark para maano ko. Dito. Ready? Basag ulit. Prices are back to normal. Andito sa bahay. Moving. Tangina, crowded kasi kanina. Be advised, friendly precision Hindi airstrike maba. inbound. Dito Sa bumaba. yellow na ba ito? Uy, gagi, ang dami nila. Jolly. May bante. Oh, shit. Makitak din. Apat pre, iwa-iwalay sila. Apat, iwa-iwalay. Ito na. Oh shit! Putang sakit ng baril lang. Putang inang to. The fuck? Nandiyan pa? Your teammate was sent to the Hindi gulag. ka lang, tal. They'll fight for a chance. Apat, iwa-iwalay sila. Bumaba sila. Tumakbo yung bounty. Ayun. Nakita ko na. Nasa likod sila ng bahay. Saan, Brad. Lod? Saan, Ang Lod? dami nga nila. Nandito sa likod ng bahay nito, pre. Ayun, oh. Ayun na sila. Ayun, oh. Redeploying. Stand by. Sige, tol. Babalik Sige, ako. okay, tol. Bumaba sila, tol. Pwede mong balikan yung ano. Nasa baba lang sila, nasa baba. Meron dyan, Jer ah. Meron dyan yung tumatay sa akin. Dito. Jer, ayun na yung dyan isa, pa. Jer, ah. Okay, ingat Ano? lang. Nabulaw. Tara. Gas is moving in. New safe zone located. Putang ina na to. You suck, bitch. Ayan, Jer. Ayos ba niya ito? Oh my god. Okay, litang pwesto. Dalawa lang yun dyan, tol. Dalawa lang. Ingat, Jer ah. Meron pa dyan, apat kanina nakita ko. Ilan na yung napatay nyo? Isa lang. Ayun, pera. Dami niyang pera. Wala, no? Ang dami niyang pera. Ay, kala ko. Kalaban nun. Enemy UAV overhead. Pwede kang bumili. Sige. Ano. Andito yung kalaban, di ba? Sana. Andyan pa yung isa, tol. Ano yung napatay niyo? Isa lang. Ayan, Yung nandyan sa loob. Isa lang. Naka-block ba yun? Naka-block? Oo, Sa ay... loob rin, nasa loob ng bahay. Ayun o. Uy, naka-rocket launcher. Gagi. Papunta na dito. Papunta na. Wala, ang dami. Nice! Nadali mo yung isa. Na. Enough niya na, tol. Enough niya na. Nagre-revive. Rocket launcher ang pucha. Here, you return to the front line. But if you lose, you're done. Sort them out or capture the objective. Alam na. Stand by for redeploy. Nadali mo? Alam na nga. Oh, shit. Saan tayo, idol? Ayun, king na pala si ano eh. Nakaking ako pa rin. Sige, lads. Sige, loot ka na. Iwalay ka sa kanya. Dito ako sa, ano, sa gitna na ako. Dito ako magbagong buhay. Bagong buhay. Mga yun, mga camper lang. Dito ako sa maliit na, ano. Ingat lang, tol. Baka buling ka nila. Pwede ka na rin maghintay dito, ano. Kaya. Higa na. Sa pinakataas. Hindi, mag-loot na lang ako para may progress. Tamad, ano.
Ping ko lang yung sasakyan, baka kunin mo. Ayaw mag-loot, na. Dropping to the AO. Pwede kaya yan, Tol? May naglalaban, tal. May naglalaban. Uy, may gas mask pa, eh. Walang bala. Konti lang. Dito muna ako. Diyan ka muna, Jar. Diyan ka muna, Jar. Paano pag nabuhay kayo tapos ako Ay, lang may ang tao patay? dito. May tao dun sa bato-bato. Utang na. May tao dun sa bato-bato dun. Tangina, meron talaga Ayun, dito. oh. May tao Nakikita dyan. nila May ako. tao dyan, pre. Andyan yung mga pamatay sa atin, tal, ha? Ingat lang. Ayun lang. Nag-UAD sila. Uy! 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 Ay! Utang ina, ano yun? Ang lupit naman nun. Anak ko ng tete. Takbo! Naglalaban. Ayun lang. Ilang segundo ba, pre? 27. Meron dito din eh. Ah, meron dyan. Sa ano? Huwag na dyan, huwag na dyan. 90. Utang yan na. Pasok ka na lang dito. May sniper. Utang na kayo. Tangina, sniper din yun, eh. Nice one. Nakahabol din. Utang na kayo ah. Napasama rin ako. Bibili. Saan tayo? Ay, kulang yung pera natin. Dito kaya. Utang na tapos wanted pa ngayon. Meron pa dyan, tal? Scab kaya o ano? Oh, ayun, oh. Ayun, Sa stab, oh. May naglalaban. Ito na lang, oh. Diyan na lang tayo. Para bakbakan dyan sa ano. Makakukuha tayo kagad ng baril natin dyan. Meron tao, pre. May tao. Ito na. Enemy UAV overhead. Supply box ready for pickup. Puta, hulog pa ako. Ayos, sarili. Pasata. May tao dito sa akin. Eto, utang na. Bakit alam mo ako nandun? Saan yan? Scabby. Sa taas pala yun. Ito. Pasangan. Next objective located. Nandun ako. Pa-drop pera. Nasa buy station ah. May tao ba? Hindi, bagyan. Ah, okay. Bagyan. Oh. Balak mo yan, Jar. Balak. Para mabuhay kayong 5. Kinagyan lima. Sumobra, ano? Bayan niyo muna si Papi. Thanks bro. Para... May scavenger pa naman tayo. Diyan na ako. Okay, kuha. Pwede tayo mag-loadout after nito. Loadout na. Tara. Ay, drop ko na lang. Para minsanan na lang. Binabaril pa ako. Uy! Tol, may tao tol. May tao na porting sa atin. Uy, pa-drop, pre. Pili na ako. Pre, kunin nyo na yung pera ko. Takbo tayo. Kunin nyo na yung pera ko. Bilang lang UAV. Marking new safe zone. Clock's ticking. Get to the target. Tama ito. Wala na nga siya. Inubos pa. Jer, padala. Ay, ito po.
Eto, padala. Akin na. Yeah. Ay, padala ito. Putang ina, ang dami sa taas, tol. Dito tayo, pre. Dito tayo. Saan ka, Joe? Loadout drop inbound. Bilit ah. Yung ammo box nakuha nyo? Ah, dito. Baba ko na. Oh, shit! Yan na, pre. Nasa likod na natin. Gago. Ubus tayo. Nabim tayo. Sa likod. Oh, shit. Nakita yung usok, ano? Wala na rin tayong ano. Putang ina. Tangin na. Nabim tayo ni Lodi Cake. Lodi Cakes. GG muna ako, pre. GG muna ako. Sige. Lodi Cakes. GG muna daw si Papi ah. Tol. Oh. Tayo kay Ikaw. Oh, sige. Ikaw. Yun lang. Dalawa lang ba yun? Tatlo kami, tol. Oo. Si Carl. Iintay lang si Gisi. Tanong ko lang kung lalaro si Carl. Lalaro pa si Carl. Dalawa kasi kami. Oo. Kung maglalaro si Kyle, ano lang ako. Mamaya na lang ako. Okay, sige. Tanong mo muna to ah. Ayan, nag-join ko lang. Sige, vibe mo si magano muna ako. Si Kyle. Pero na po kasi nag-iintay ito siya. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Hello. Yo. What's up with it? Oh. I speak Spanish. Poquito. Yeah, what's up? Oh. Poquito dinero. Mucho trabajo.
Oh, damn. Yeah. You're done warming up. Stand by. Ah! Oh, un luchador de la WWE. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Where we're going, where we're going. Your position. Suggest you get moving. Damn, bro, where you going? What, to buy that nigga back in? God damn. But let a nigga know they was on my ass, huh? Beat me like I ain't shit. Enemies in the area. No. God damn it, motherfucker. But they gotta buy me back. God dang. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Sort them out or capture the objective. What? Stand by for redeployment. Move on my way. Ow, baby. Yeah, bro, they can hear you. I can hear you.